Pero bago ang lahat guys, napag-utusan ako ni Bossing na pa-startin yung sasakyan, kotse. Kasi van, kasi nga ilang linggo na, 3 linggo na yata siyang hindi napapa-start. Kaya kailangan yung engine niya medyo painitin ng konti para daw hindi mag-ano yung battery. Sa totoo lang, wala naman akong alam sa mga sasakyan, sa kotse. Alam ko lang sakyan at drive siya. So, kaya susundin natin si Bossing. Baka mamaya nga magkaroon ng problema ako masisi. Pa-startin natin siya. Naku, ayaw na mag-start. Naku, lagot na ako. Mukha nga na ano yung battery. Sandali lang ha. Ayan, ayaw niya. Stuck na nga yata, lagot ako. Sandali lang. Naku mga guys, ayaw niya na nga talagang mag-start. Kasi, maingay ka. Kasi, hindi ko siya napa-start agad ilang linggo. Ayan o, nadidinig yung tunog niya. So, lagot ako kay Bossing ngayon ito. Tawagan natin siya maya-maya ha. Guys, dahil nga sa mga to, agad chat na yung battery sa Nihongo o na ano yung battery ko. Kaya pupunta ako sa malapit na gasoline station. Hihingi ako ng tulong. Ito na ako ngayon sa gasoline station. Hihingi ako ng tulong dahil sa battery. Dahil lang hanap tayo ng makakausap at mahinga ng tulong. Ayun na siya, maayos na siya. Ayusin na siya. Ayan guys, naayos na rin siya. Nadidinig nyo, diba? Nag-start na siya. At ang sabi sa akin, kailangan ko daw siyang paandarin o paikutin mga 30 minutes daw. Kasi baka daw tumigil siya uli. So eto, kahit ayokong mag-drive, kailangan mag-drive. Samahan nyo ba ako? Samahan nyo ba ako? O sige, i-drive ko muna siya ha. So, kailangan natin siyang i-drive. So, mag-drive muna ako. Samahan niyo ako ha. Kahit sandali lang. Saan kaya ako pupunta nito? 30 minutes ikot-ikot daw. Kaya kailangan guys pala talaga yung sasakyan natin 2 or 3 days kailangan kung hindi natin gagamitin. Maski pa-start lang natin siya, okay na. Dapat pinai-start natin talaga siya. So samahan nyo lang ako mag-drive. Drive natin to ng 30 minutes daw. Walang hintuan ba? Ayan ang Japan. Dapat pala medyo itaas ko yung... So mag-ikot-ikot muna tayo guys. Hanggang sa kaya ako kakarating ito. 30 minutes, paikot-ikot. Takot akong i-stop, baka mamaya kasi pag i-stop ko mamaya, hindi siya umandar sa gitna ng daan.
Ayan guys, yung Edogawa Center. Andyan yung libreng mga sa basketball court, swimming pool. So yung swimming pool nila dyan, 50 yen lang yata. Pwede ka nang mag-ano dyan. Pool. Sa pool dyan. Pwede na. Kahit ilang oras na yun, 50 yen. Yan yung pabahay ng gobyerno o danchi kung tawagin. Mura lang yan. Tatong lapad niyan ay nasa 1 LDK. So medyo malaki. Bibihira lang nakakakuha dyan. Ayan naman yung Edogawa River na tinatawag. Nang sinasabi mas mataas pa siya kesa sa mga bahay ng mga nakatira. So pag ganyan umapaw o nagkaroon ng tsunami, talagang babaha o lulubog ang Edogawa. Kaya laging natatakot ang mga taga Edogawa pag nagkakaroon ng tsunami. Kasi yun yung nakakatakot, ang umapaw yung river na yan. Ayan guys, yung Sky 3. Tapos, ayan. Antay tayo ng signal light. So, isinet ko naman siya ng nakaharap. Kanina kasi nasa side mirror siya. Ngayon naman, iharap natin. So, isinet ko naman siya ngayon na nakaharap. Kasi kanina nasa side mirror siya. Ngayon, paharap naman siya. Para makita nyo rin yung view sa harap. Ayan guys, traffic na. Pauwi na ako sa bahay.
naka 35-40 minutes na tayo. Siguro okay na to, no? Siguro hindi na ako mapagalitan ni bossing nito. So kung hindi natin gagamitin yung sasakyan natin, kailangan 2 or 3 days na hindi na siya nagagamit, i-start natin yung engine niya para okay na okay yung battery niya. Hindi mangyari sa inyo katulad nangyari sa akin ngayon. So mga guys, sa susunod ulit, thank you for watching and thank you at sinamahan niyo ako sa pag-drive. Don't forget to like and subscribe. Thank you. So, start natin ulit kung okay siya ulit. Wakata. Yes, okay na uli siya. Thank you.